Hindi makakapunta ng Quarter to 6. Yan po. At may okasyon po dito sa amin. Ano po yan? Yung Reyna Elena. Mayo-mayo tawagin dito sa amin. At bali magtitinda kami. Yan o. May sayawan dito sa ano. Dito sa amin. Ito po yun. Kaya di ako nakatulong dun sa yung pagpakisami dun sa bahay nila ko ano uli kasi busy nga. Namili ng ano pangtinda namin. Daming tao. Mga rina-rina.
Ito yung tindahan ko. Kaunting tindahan na sari-sari. Ayan. Ito po. Ayan yung ano, sayawan. Gilid lang kami ng ano, sayawan. Dancing hall. Kaya medyo mabinta yung ano namin, paninda. May okasyon. Part 1 ng kanilang programa para sa Santa Cruz 2024. So, iniimbitahan mo lang kami na katulong ng part 2 ng kanilang programa, which is the Santa Cruz 2024 Coronation and Pastoral Council of Colina. Nagabing Santa Cruz Evangelisasyon and Religiosong Tradisyon. Mga nangyayari. Si Pagpapalagay, si Reina de los Angeles, si Krishna Ballester, Reina de los Estrellas, Micaela Pimanua, Reina Imperatriz, Daam Esdras Cates, Reina Helena, Christine Maysidan, and Santa Helena Jaira Salamobin Wilberpas. Ayan, alauna na po. Alauna na madaling araw. Dahil pa nagsasayawan. Apoy! At ayun, bago na kaka-prepare ng paninda at kanina dahil tanghali, nag-ano muna ako, nag-alsa muna ako ng paninda, kumbaga utang. Tapos kinamagaan, balik yung kung may tira, balik. Tapos kung magkano yung ano, yung utang, yun. Yung dilinsa, yun lang matitira dito. Ganun lang yung pagninegosyo. Alsa-alsa lang from may puhunan. At hanggang dito na lang po muna yung vlog na to. Maraming salamat po. Bye-bye!